Kiss, welcome back again sa aking YouTube channel. Maayong adlaw kaninyong tanan diha nga nananaw sa akong video karong adlaw. Alright, so guys, for today's video is panibago tayong unboxing. Matagal na tong na-request sa akin at matagal ko na tong in-order online. Ngayon, bakit medyo may katagalan siyang dumating? Anyway, it doesn't matter as long as nandito na nga siya, naka-arrive na at nasa ating kamay na. So we are going to unbox and review Humidigi Power 3. Yes guys, sa mga nag-request dyan, kaway-kaway! So excited ako guys kasi power din talaga. Sobrang power din ang kanyang specification. You know why? Eto guys, meron lang naman siyang 6,000 mAh battery capacity. Not just only that, Android 10 na rin siya guys. And punch hole camera pa. Very excited ako i-share sa inyo to. And iti-test natin to sa kanyang battery performance, sa kanyang gaming, and of course sa kanyang camera. So tingnan natin kung worth it ba tong Humidigi Power 3 na to. So yun guys, without talking too much, is magsimula na tayo. Andito na nga si Humidigi. So, as usual, black yung kanyang design. I mean, yung kanyang box. And nandito na nga yung brand name, Humidigi. And hindi na siya bago sa akin kasi nakareview na din ako yung Humidigi brand before. If you guys remember, take off na natin to. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag nila dito. Pero ayan. So, yun yung design nila. Pang-kabit lang dito. Mahilig talaga kayo sa kabit! Dito na yung kanyang box, guys. And so far, yung box niya is textured. Unique siya para sa akin, in fairness. Kasi nga, diba, usually yung box is plain. Ito naman textured. Ayan. So, by the way, yung color na pinili ko is red. Yeah. So, i-take off na natin itong, ayan, itong cover. And andito na nga, guys. Pa-letter-letter pa sila. And ayan na, nandito na yung unit, guys. And I'm very excited. Ooh! Mayroon siyang casing na naka-attach na sa phone. But then, tingnan natin to. Set aside muna natin yan para makita yung other accessories. So, dito, guys, andito na. Meron siyang pa-envelope. Dito yung kanyang pin ejector. Then, okay, nandito yung kanyang guide. Ayan. So, yung guide lang naman pala. Okay. So, social ang lagay ng guide nila, guys. After that, guys, andito na ang kanyang wall adapter. And ito yung wall adapter niya. Black din yung color ng wall adapter. And meron din siyang ito. Parang ano to? OTG, if I'm not mistaken. And aside from that, is meron din silang USB Type-C cable. So, red yung color ng cable kasi red din naman yung pinili ko, guys. So, nakita nyo nang wala ng laman ang kanyang box. So, wala na siyang laman. So, excited na akong tingnan ang unit itself para naman makilatis natin, guys. So, as you can see, ayan na, naka-attach ang kanyang protector. And tanggalin na muna natin. Ayan. So, this is how the protector looks like. So, textured yung kanyang likod and hindi siya yung usual clear case. So, ayan. Kaso nga lang, hindi mo ma-appreciate yung design ng phone kasi dahil dito natatakpan. Okay, so nandito na si Red Riding Hood. Charot. Ato na si Red phone and wow! Yung mukha niya, guys, para din siyang Samsung A51. Yung placement ng kanyang camera. What? Kita nyo guys, sa likod niya, meron siyang AI quad camera. 48MP, guys! Wow! So, take off natin yung cover niya. Ayan na siya. So, andito na yung likod niya, guys. Ay, in fairness, ang ganda ng likod. Social! Although yung likod niya is hindi reflective, pero may kaibang texture siya. And kung titingnan mo yung design niya, guys, para siyang matte. Maganda siya, guys, kasi you know why? Hindi didikit yung mga fingerprints mo. And yung Humidigi brand niya dito sa gilid, mafe-feel mo siya. Oo. At yung pagka-red niya, guys, is napakaganda. Yes. I love its design, guys. Although, plastic naman to siguro. Parang plastic naman siya. Pero, guys, in fairness, ang talino ng pagkakagawa nila dito sa likod na to. Hindi ka maanoy sa fingerprints mo talaga. So, ayan, nandito yung kanyang fingerprint scanner and quad AI cameras. So, andito naman ang front niya, guys. Tagalin naman natin itong cover. Ang laki din ng screen niya, guys. Kasing laki ng pagmamahal ko sa inyo. Bumabawi. Okay. So, ayan. Natitingnan niyo, guys. Sa right side, nakikita niyo ang kanyang volume rockers and power button. And sa left side, nandito yung kanyang SIM card tray na kalokhe.
And ang gandaan sa train niya, guys, dalawang slot for the nano SIM card and isang slot for the SD card. Ayan, so sa upper part is wala kang makikita. Sa lower part, nandito yung kanyang speaker, yung kanyang USB Type-C port, and then next is microphone and the 3.5mm audio jack. So, ayan na, guys. Excited na excited akong tingnan yung screen niya. By the way, guys, yung phone is medyo may kabigatan siya. As according to them, 228 grams daw ang bigat nito, guys. At yung thickness naman niya, guys, is 10.3 millimeters. So, medyo may kapalan na naman siya. Try natin tingnan yung display niya kung gaano kaganda. So, i-open na natin. While opening, ayan, tagnan niyo muna, enjoy niyo muna yung design niya kung gaano kaganda. Actually, may other color naman sila. Meron silang space gray, midnight green. So, yung akin nga lang is red. So, yun na guys, nabuksan na natin yung screen. Lutang na din siya. And gustong-gusto ko yung pagkano nila sa screen, pagkakagawa nila. 2.5D curved glass. Wow. Actually, bakit maganda yung screen niya, guys? Full HD Plus na rin kasi siya. Kaya ganyan. And nakita niyo may punch hole siya. Usong-uso ngayon yung mga punch hole cameras. Kaya niya yung 1080p by 2340 P screen resolution. Kaya pala ang ganda-ganda na niya sa YouTube, guys. Ginalingan masyado na yung Midigi ang kanilang phones, in fairness. Meron siyang screen recording, screencast. Actually, guys, ito lang talagang dalawang feature ang lagi yung tinitingnan sa phone. So far, nandito naman sa kanya, si screen recording at saka sa screencast. At may battery saver din siya. Super screenshot meron din. And tingnan natin yung kanyang storage. And makikita nyo dyan, malaki pa rin yung storage niya, guys, kahit may mga pre-installed apps na. So, maganda. And by the way, guys, that's what I have said a while ago, is Android 10 na siya. And powered na siya ng MediaTek Helio P16. Meron siyang 4GB RAM and 64GB internal storage. Of course, octa-core processor. And yung nakagandaan pa sa kanya, guys, is ang laki ng battery niya, in fairness. Yung battery niya, guys, is 6,150mAh lang naman. And 18 watts din siya, guys. Makikita nyo dyan yung kanyang charging performance. So, guys, from its 56%, makikita mong nag-increase siya to 85% after 1 hour and 6 minutes. So, yung in-increase niya for 1 hour is 29%. Okay na din, pero hindi talaga ako as in namangha. Anyway, ang laki din naman kasi ng battery capacity niya, guys. So, ayan, makikita nyo ang kanyang draining. Ayan. So, sa draining, guys, from 61% na kanyang battery life, naglaro kami ng Mobile Legends for 30 minutes and nag-decrease siya to 58%. 3% lang yung kinuha sa kanya for 30 minutes. Wow, ito na yata yung pinakamalupit na battery consumption. Wow, grabe yung battery niya, in fairness. Solid yung battery niya, guys. Honest. And now, na-amaze din ako, guys, kasi sa heating, tinay namin siya i-test, and from its 35 degrees, nag-increase lang siya to 36, so hindi din siya ganun kabilis o minute. Like, super 1 degree lang inad sa kanya for 30 minutes. Amazing! So anyway, battery pa lang yung charging at saka draining pa lang. Tinaman natin yung performance niya sa gaming. Para makita talaga natin, para makonvince natin yung sarili natin kung gano'n to ka-worth it tong phone na to talaga. Naglaro kami ng Mobile Legends. So, dyan makikita nyo sa screen, kaya niyo yung high frame rate, high graphic setting, and nakikita niyo very nice yung kanyang graphic quality, guys. At ang laki kasi ng screen niya, 6.53. So, may enjoy mo talaga yung screen. Although, may chin nga lang siya. Pero, girl, ang laki na ng screen niya, in fairness, ha? And ayun, makikita niyo yung graphic quality sa Mobile Legends, guys. Super bet na bet ang kanyang performance. I love it. And hindi pa kami na-convince, so tinay namin sa COD. And then guys, makikita niyo sa COD, kaya niya yung high frame rate, high graphic setting, and very playable din siya. Yes, to be honest, ang ganda talaga ng performance sa gaming, guys. I love it, I enjoyed it so far. Tingnan naman natin yung camera niya. So, tingnan natin kung maganda din ba yung camera performance nito. Meron siyang 48MP, so AI quad camera. Yung secondary niya is 13MP, then third is 5MP, then fourth is 5MP. Then sa front naman niya, guys, which is located here sa punch hole, meron siyang 16MP. So, tingnan natin kung gaano kaganda. And by the way, I heard meron siyang wide angle. Ngayon, ipapakita ko dyan sa screen ang kanyang camera performance. Ang ganda ng camera performance niya. It reminds me of. Para siyang Asus ROG. Ganun ka-realistic at ganun kaganda yung camera niya. And napaka-detailed.
Ayan, so i-try naman natin sa front cam kung maganda din ba. So, ayan. Guys, ito naman ang 1280 by 720p na resolution. And try natin kung may ring light. So, ito naman siya kung may ring light, guys. Ayun, yung napansin ko lang dito, kapag nakaset siya Full HD 1920 by 1080p, nagiging lag yung video. I don't know why, kung bakit ganon. Pero yun yung experience dito sa phone na to. Pero ayun, binabaan ko siya yung setting to 720, 1280 by 720. Naging okay na siya, guys. So, ayun, at least alam nyo yung ano yung performance niya, diba? So, ayan. So far, okay naman. Maganda naman yung camera niya dito. Ayun na, guys. So, nakita niyo na yung camera performance niyan. So far, na-amaze ako. Lalong-lalo na sa rear cam niya talaga. So, guys, i-test din natin ang kanyang fingerprint. Kung mabilis din ba. Ayan. So far guys, mabilis sa kanyang fingerprint scanner, so approve sa akin. Okay naman. So hindi ko alam ha, bakit ganito siya kaganda. Tapos, alam niyo ba kung magkano lang siya guys? Sa pagkakabili ko sa kanya guys, 8,654 lang siya. Swear. Tapos ganun na kaganda yung quality ng camera, ganun na kaganda yung gaming, ganun na kaganda yung battery, ang laki, Android 10 na, Hell UP60 na. So, para sa akin guys, sobrang sulit na nun. And, naka-sale pa sila ngayon ha, sa Lazada. Siguro yung masasabi ko lang na medyo nega sa kanya ha, is medyo kabigatan lang talaga. Yun lang, medyo may kabigatan siya. Like kung matatamaan to sa mukha mo, like say for example, nakahiga ka, tapos ginamit mo nahulog, apatay, abukol ka. Abukol kang bata ka talaga. I don't know kung bakit ganyan sila ka-generous na ganito kahanip na specs, tapos mura siya. Anyway, pero kung pasulitan lang ng kanyang specification guys, talagang tunay talaga yung sinabi nila, power 3. Power talaga siya guys. Yes, agree ako. So, ayan lang. Thank you so much guys for watching this video. I hope na nagustuhan nyo. I-like nyo yung video. Share nyo yung video na to. Subscribe my channel and click the notification bell. That's it guys. And ayan lang. See you again sa my next video. Bye!